Ayun daw yung simula lagi. So, welcome back to my channel. This day, yung ating tutorial ngayon is all about Gcash. So, ito po ay isang um, suggestion ng ating isang subscriber kung saan tinatanong niya kung papaano ba magkaroon or papaano ba natin ma-activate ang ating Gcredit. Okay. So, baka pagalitan na naman ako ng ibang manonood. Kailangan daw direct to the point. Walang pali-paliwanag. Pero at this time, magsisimula na tayo agad. So, syempre, kailangan nating pakinggan yung mga manonood natin. Okay, so yung Gcredit natin, isa itong features ni Gcash kung saan ito yung one way para parang magkakaroon ka ng isang credit card or isang credit limit na maaari mong hiramin at bayaran after 1 month. So, ang interest nito is 5% every month. Pero, bago mo ma-open or ma-activate yung ating Gcredit, ang kinakailangan mong gawin ay may mataas kang Gscore. So, yung Gscore, ito yon. Okay. So, ito muna yung ano natin, yung ating Gcredit. So, ito yon. Okay. So, ang Gcredit, ito yon. Okay. So, yung Gcredit kasi, ito ay ginagamit natin once na, ay maaari natin gamitin once na meron tayong babayaran ng mga bills like electricity, water, internet bill, or nag-shopping tayo sa Pure Gold, Bench, Pen Shop, Japan Surplus, Japan Center, yan. Pwedeng-pwede natin gamitin ang Gcredit and pwedeng-pwede rin dito sa Yukata. Okay. So, sa paggamit ng ating Gcredit every month, tulad ng sinabi ko kanina, meron itong 5% interest per month. So, paano ito ma-activate? Ma-activate ang Gcredit kung ikaw ay may mataas na Gscore. So, ano ba ang Gscore? Ang Gscore ay ito. Sabi. So, ang Gscore ay isang way kung saan nakikita ng ating Gcash kung paano ba natin ginagamit yung ating Gcash or kung ano ba yung credibility natin para ma-activate yung ating Gcredit. So, hindi porket mag-cash in ka, ay tataas yung Gscore mo. Yung iba kasi, akala nila once na maglagay sila ng pera, ay tataas na yung kanilang Gscore. Hindi. Ang kailangan nyo lang gawin dito is gamitin ang lahat ng features ni Gcash. Pero, hindi ubra kung ang ginawa mo is, let's say, nag-cash in ka, then ika-cash out mo. Nag-invest ka, then ika-cash out mo. Gumamit ka ng pay bills, pero maya-maya, maglalagay ka ng pera, gagamitin mo sa bills, then ibig sabihin mawawala agad. So, the best thing na kailangan natin gawin is to maintain actually almost 300 pesos and up. Then, once na mas maganda yung magka-cash in tayo through bank. So, ibig sabihin, we have the bank na nagke-credit dun sa ating Gcash. So, ibig sabihin nun, we are credible na magkaroon tayo ng credit sa Gcash. So, nakaya nating bayaran. Not unlike na eto, meron kang kinash in, then ibabawas mo agad. Na ginamit mo nag-cash in ka, ginamit mo kay bills, binawas mo agad. So, ibig sabihin, pumapasok yung pera natin, then lumalabas din agad. So, hindi po siya nagiging way para tumaas yung G-score natin. So, one way para tumaas yung G-score natin is, tulad ng sinabi ko kanina, gagamitin natin yung all features ni Gcash. Ano ba yung features ni Gcash? So, we have G-invest, meron tayong G-save, meron tayong pay bills, meron tayong load, meron tayong cash in. So, once na ginamit natin yung mga yan, let's say, ginamit natin yan ng mga yan, then may matitira tayong funds pagdating kay Gcash. Yan yung may tendency na tumaas yung funds natin. So all in all, alam ko medyo pinapahaba ko pero isa lang naman yung ibig sabihin niyan eh. Magme-maintain tayo ng funds kay Gcash. So once na maglagay tayo, wag muna nating aalisin. Once na mag-save tayo, wag muna nating kukuhain. Once na mag-pay tayo, palitan natin agad. Halimbawa, nag-cash in ka ng 300, nag-pay ka ng tubig ng 300, palitan natin agad si 300 para yung funds mo ay yung G-score mo ay tumaas. So, makikita natin yung transaction history natin, doon nagbe-base si Gcash. Doon nagbe-base para tumaas yung G-score mo. So, sa transaction history, yung total amount nun, kung mapapansin nyo, meron dong debit and credit. So, the debit, ayun yung pumapasok, the credit is yung lumalabas. So, meaning to say, once na makompute yan, dyan makikita ni Gcash kung paano natin ginagamit si Gcash. Kung paano natin sila ginagamit. Okay. So, ito po ay base lamang sa aking experience. Ito po ay base lamang sa aking pag-aaral about kay Gcash. Actually, titingnan natin ngayon kung ilan yung makikredit sa akin na Gcredit. So, ang ginawa ko kasi, last week ko pa sana to ibibideo, but naisipan kong mag-transact muna ng isang linggo without, ang ginawa ko kasi nag-pay ako ng bills, pero nagdagdag ako ng funds. Nag-cash in ako sa aking bank, then hindi ko inalis. Naglagay ako sa G-Save, hindi ko inalis. So, titingnan natin, from 3,000 na aking Gcredit, titingnan ko kung tumaas yung aking G-score na 456, titingnan ko kung magkano ngayon, ipapakita ko sa inyo, and titignan ko din kung magkano yung makikredit sa akin ngayong linggong ito. So, panoorin lang natin to, tingnan natin kung effective ba itong aking ine-explore kay Gcredit. Kay Gcash Gcredit. So, tabayan lang natin ha. Bye!
And so okay, and so okay. Yan, titignan natin ngayon yung simula ng ating G-score, which is 456. Hindi ko na siya na video last time kasi nga hindi ko alam na magiging ganito yung procedure ng pagbibideo ko. And gusto ko lang makita yung tawag dito. Gusto ko lang makita yung progress kung magiging okay ba tong pinag-aaralan ko. Kasi syempre may iba't ibang lumalabas din. Mababasa naman natin sa article ng Gcash kung papaano. Pero mas maganda na pag-aaralan natin in our own experience. Okay, so tingnan natin ngayon sa ating video recorder. Tignan natin ngayon sa ating video recorder. Okay. So, punta tayo ngayon kay Gcash. So, ito yung Gcash ko. I have a balance here na 2,397.84. Okay, so I have here my Gsave. Yung aking Gsave is 2,800. Actually, naka-auto deposit ako ng 700 dito. So, in 4 days na nag-start ako is 700 times 4 is 2,800. Okay, so my last G-score was 456 ata. Let's try to manage our credit. So ayan, gusto kong ipakita sa inyo kung tataas yung 3K Gcredit balance ko. Hindi, I mean, kasi yung credit ko last time is 3,000. Then nag-unlink ako sa Gcredit. Then tignan natin ngayon. So, paano ba makikita yung Gscore? Para na makita natin yung Gscore, wait lang ha. Okay, nasaan ka na Gscore? Wala kasi ano yun nandito sa taas. Yan. Let's go. Okay, so manage credit tayo. Then, para makita natin yung Gscore, punta tayo sa user profile. Then, so ito yung aking user profile Gscore. Ayan, 524 yung aking Gscore. So, i-unlock natin yung Gcredit natin. Tignan natin kung magiging okay. So, i-next natin. Okay, so ayan yung aking personal information. Ayan din yung pag-unlock ng ating Gcredit ha. Once na tumama na yung ating Gscore, once na na-qualified tayo ng magkaroon ng tawag dito, magkaroon ng Gcredit. Yan. Tingnan natin. So, hindi ko alam ang number ni mama. Ito na lang kay si mama. Okay. Mother. So, next natin. So, review your credit application. I agree. Okay. Ay, wait. I agree. Okay. So, submit na natin. Receive promotion offer. Continue. Okay. So, processing na yung ating Gcredit application. Then, ganun lang yung pag-open ng ating Gcredit application. So, Gcredit application successful. Congratulations! You have successfully opened a Gcredit account. You can now enjoy your credit line for payments. So, tingnan natin ngayon. Manage credit. Yun, 3,000 pa din. Wala pa ding nagbago. So, ibig sabihin, sa 523, depende pa rin siya sa Gscore mo. Okay, congratulations Aldrin. We are glad to inform that your Gcredit has provided total credit limit for about your Gcredit. Check your emails for choosing Gcredit. So, ayun na nga. Meron na nga tayong 3,000 pa rin. And hindi tumaas yung aking credit limit. So, X ako ngayon. Sana ibablog ko din kung paano tumaas yung credit limit. So, X, hindi ko siya pwedeng i-vlog kasi hindi ko nagawa. And, ayun lang yung way ng ating, siguro pagpapataas ng Gscore na lang yung title. And, yung pag-open ng ating Gcredit.
So, yan na lang po muna ang aking maipapakita. And let's try to make another video once na tumaas yung credit limit natin in a next week. Okay, so stop ko muna ha. Thank you! And ayun na nga. So medyo hindi nag-improve or hindi tumama yung aking nasa isip kung paano mapapataas yung ating credit limit sa Gcash. So siguro yung problem siguro nito ay kasi ako naglalagay from my bank, marami ang transaction ang nagaganap. Maraming out, maraming in, siguro ganun. So parang nagbabalance lang siguro pagdating sa transaction history. Parang nag-i-equal lang siya. Kumbaga kunyari nilagay ko is 3,000. So yung nabawas 3,000 din. Pero sa ngayon, kung 4 days to 5 days na ata, meron ako sa Gsave, meron ako sa may balance ako. So titingnan pa natin, baka mamaya kasi biglang mag-message or mag-email si Gcredit na kung tataas na yung aking Gcredit limit. So last time kasi yung Gcredit ko is 3,000 din. So ngayon 3,000 pa din, walang nagbago. And pero yung Gscore ko tumaas naman siya, 526 ba yun? Ayun. So, yun na lang po muna. So, yung Gcredit natin, tulad po ng lagi kong sinasabi, is still, ito ay utang pa rin natin na kailangan nating bayaran after a month. So, hinay-hinay din sa paggastos, hinay-hinay sa paggamit ng Gcredit dahil meron pa rin itong 5% interest every month. So, sa mga gusto nga palang gamitin yung inyong Gcredit, sa mga pambayad na hindi naman acceptable ng Gcredit, pwede po kayong magpa-convert sa amin, ng inyong Gcredit to your Gcash. So, pwede natin gamitin yung aming QR para ipababayad nyo yung Gcredit nyo sa amin, then ipapalitan namin ng Gcash e-money. So, by using Pay QR, then i-scan nyo yung QR namin, then pay via Gcredit. Then, kung magkano po yung isend nyo, 5% po yung mababawas dun sa isasend nyo. Then, within 1 minute, basta online po ako or kahit segundo po yan, babalik agad sa inyo yan. So, maraming pong salamat sa panonood, and sana po ay kahit medyo magulo or iisa lang yung pinaka-point, sana po ay may maintindihan kayo. So maraming salamat po ulit. God bless us all and mag-iingat po tayong lahat. Maraming salamat po ulit sa pagbisita. Don't forget to subscribe and click on the notification bell para sa ating maraming vlogs and tutorial. So hanggang dito na lang. Bye!